Sakaling ito sa Los Baños, Laguna, may kakaibang amoy raw na tiyak na mapapalingon ka. At nanggagaling ito mula sa isang banga. Abay, mga lechon pala ang laman nito. Kakaibang paglulutong nagsimula lang sa isang ideya. Ngayon ay kaya kumita ng 5 digits kada buwan. Ang 56 years old na si Fernando, hindi lang mga damit ang isinasampay, kundi mga manok din. Ang principle is may curvature yung pot. Yung parang yung init, umiikot, papasok, pakulog. And then, hindi mo naman talaga siya iniihaw directly on top ng baga. Clay pot o malalaking banga ang gamit ni Fernando sa paglilitsyo ng manok. Siya raw mismo ang nagdisenyo nito. 7,000 pesos na naging puhunan niya sa paggawa ng mga banga. Napapasarap daw ng paglilitsyon sa banga ang karne ng manok. Para sa akin, mas maganda yung earth. Organic talaga eh. Ang nangyayari practically is a combination ng roasting and smoking. Kulub yung usok. So, kuha lahat nung iniihaw mo yung usok din. It adds up doon sa pagluluto mo. Kakaninang unan nilang produkto hanggang sa naisipan nilang magbenta rin ng lechon manok. Ang lechong manok kasi para sa akin, parang comfort food to ng mga Pinoy eh. Ipinangalan ni Fernando ang negosyo sa kanyang asawang si Cynthia. 30 years na silang kasal. I am a restaurant owner who doesn't know how to cook. Hindi naman talaga ako magluto eh. It's my wife. Si Mrs. yung nag-develop ng marinade, inakal niya. Inakal namin. Tapos hanggang nakuha namin na, ito pala masarap. Ang mga buong manok, titimplahan ng mga pampalasa. So ito yung marinated chicken na ginagamit namin. Ang dressed weight nito is 1.2 to 1.3 kilos. No? So it's a bit bigger doon sa mga usual na nabibili sa competitors. At ang pinakasikreto raw ng kanilang lechon manok, ang tanglad o lemongrass. So this is the tanglad, no? Yung stuffing na nilalagay namin sa loob. As a Pinoy, ang lechong manok is not a lechong manok without tanglad. Isa-isang lalagyan ng panabit o hook ang mga manok. Uling ang gamit niya sa pagluluto. Super tipid kasi hindi siya wasteful eh. Hindi kagaya ng open system na ang laki-laki ng heating chamber niya. Ito hindi. Kulob kasi siya eh, maliit lang. And then kung lumalaki na yung business mo, magdagdag ka lang ng banga. Isa-isa niyang isasampay sa loob ng banga ang mga manok. Kasya ang 6 na buong manok sa isang banga. Tatakpan ito hanggang maluto sa loob ng mahigit isang oras. Siyempre, from time to time, you have to check kung ano nangyayari. Baka nahulog na yung manok. O kaya maglagay ka ng additional na uling para tuloy-tuloy yung luto. Ilang sandali pa luto na ang lechon sa banga. Ibinebenta ng buo ang lechon manok. 360 pesos kada isa nito. At meron din silang meal na may kasama ng kanin sa halagang 115 pesos. Karamihan sa kanilang mga parokyano, mga estudyante mula sa UP Los Baños. Napanood ko po siya through online, kaya sinubukan ko po. Okay naman po, sulit. Fresh po yung pagkakaluto niya kasi galing po sa sabangan. Every week po, nagpupunta po ako dito with my friends para try po yung lechon manok. Sarap po siya, flavorful. Maliban sa lechon manok, bestseller din nila ang chicken tofu sisig at inihaw na liyempo. Hindi raw inakala ni Fernando na magiging mainit ang pagtangkilik ng tao sa kanyang produkto. Kaya naman sinisiguro niyang hindi nagbabago ang lasa nito. Mas gusto ko na hindi lang kumain sa amin once yung isang customer. Gusto ko sila bumabalik and whenever they're here, palaging taglime namin yun. Parang nasa bahay lang sila eh. Kaya naman namimigay na rin sila ng loyalty cards kung saan may libreng milk ka sa 12 balik mo sa kanila. Nagsimula ang kanilang negosyo sa maliit na nirerentahang pwesto. Nang lumakas ito, nagpagawa na sila ng mobile lechonan na umiikot sa ibang lugar sa Los Baños. Ngayon ay plano na rin nilang magbukas ng isa pang branch sa Laguna. We're very thankful sa mga vloggers, sa mga food vloggers. Tara! Saan? Samahan niyo kami at tikman natin ang manok sa banga. Sa mga nag-share ng aming post. Kasi dahil doon, na-feel namin agad yung surge ng sales, no? After nung na-feature kami, people coming from different places pumupunta sa amin just to have a taste of our food. Kung
niyo isipin, typical lang naman daw na lechon manok ang kanilang ibinebenta. Pero nakita ni Fernando ang potensyal ng pagluluto sa banga para mas umangat sa iba. Nakakaubos sila ng 50 manok kada araw. Pwede kang kumita ng mga 3 to 5,000 in a day. Ngayon, this is our main source of income. And as a normal family, meron kaming amortization sa sasakyan, meron kaming electric bill, meron pang anak na pinag-aaral ng high school, yung aming pagkain, clothing, everything. Ito na talaga. And we're happy and proud na lumalago siya at this time. Sa dami ng negosyo ngayon, mahalaga ang pagiging malikhain. Ang lumang produkto pwede maging bago. Tiyak na pasok sa banga ang pag-asenso. Kung meron kang isang idea and para sa'yo ay it's a winning thing, it's a, may, nakita mo yung potential, huwag kang tumigil. I-improve mo siya every day. Kasi every day is a learning day.